Positive Day Delivers, this is Dr. Gigi Sunga from I Can Change Project. Magandang umaga sa lahat ng delivers natin. And sa first time po tayo mapanood sa YouTube channel, thank you very much. Please subscribe, click na po yan, Doc Gigi Sunga. So part 2 ng ating sagot sa estudyante. Nagtanong sa ating kagabi, kung meron daw siyang 5,000 pesos, ano yung gagawin niya? So ang suggestion ko dyan, mag-negosyo siya. Yan ang aking part 1. Ang part 2 natin, ano pwede mong maging negosyo sa anong tawag dito? Sa yung 5,000 pesos. Sabi ko nga, reminder muna, wag kang matakot na mag-business. Kung mag-fail yan, it's fine, alright? So, ang mahalaga, you're doing the process, nag-start ka ng isang gawain that will lead to, you know, to a better finances, diba? So, yan yung maganda, nag-start tayo ng ating business. Ngayon pa lang, estudyante ka pa lang. Okay, so ano naman ang pwede mong negosyo na gawin? Ito, may kasabay ko yung mga millennials. So, ano bang pwedeng gawin? At saka ano sinishare mo kanina? Online, sabi mo kanina? Online siya. Mag-online selling ng mga online accessories. Okay. Mga accessories like cellphone cases, tempered glass, mga damit, ganyan. Tsaka ano bang tawag dito? Headset. Mga ganun. Mga tinutusok sa sa cellphone diyan. Mga accessories pa. Gadgets, mga accessories. Alright, so yun, pwede mag-online selling ka, mga accessories ba yung tawag doon? Headset, ang tawag doon. Ang tawag mo kanina siya, case, CP case, o yung mga damit, pwede yun, di ba? So, pwede ka naman makipag-usap sa isang nag-online selling talaga, magre-reseller ka, okay? So, yun yung pinakamadali para kung hindi yung puhunan mo, kasya siya. So, doon sa mga may product na dyan, so magbenta ka sa gawa ka lang ng page mo, so magbenta ka, then you get commission. Okay? So, yun yung isa sa pwede mong gawin. Second, magtinda ka ng mga produkto na kinakain. Like, ngayon kasi uso sa amin choking yung mga buto ng, ang tawag doon? Sunflower seeds. Yan. So, yan, pwede kang magtinda niyan sa mga classmates mo, pati teacher mo, puntahan mo na, and they will understand, I'm sure, susuportahan ka niyan. Okay? Mga school supplies, may nabasa ako, parang hindi ko alam kung si Chinkitan yun or sino yung nagtitinda ng mga hindi dinadala ng mga classmates niya, nalilimutan ng ballpen, nagtitinda siya ng ballpen, o something like that, okay? So just try to be creative kung anong pwede mibenta sa yung 5,000 pesos. Congratulations sa'yo, nakahype mo ka ng 5,000. Please share this video sa mga kaibigan mo pa, mga classmates mo, para matulungan natin sila na mag-start ng kanilang negosyo as early as now. Alright, so thank you very much, Delivers. Enjoy the rest of the day and Let's go!